Hi guys. Ay, nalagay ko sana ito. Ang pangit pala. Kailangan pintura talaga. Mabakat kasi yung dating kulay niya. Manipis yung pinaka-wallpaper. Kaya hindi ko rin nagawa. May ba't dyan? Yan guys, nilalagyan ko ng wallpaper yung gilid ng salamin namin. Akala ko kita siya sa malayo, hindi pala. Ayan, si Hailey naglalaro habang ako'y busy sa likod. Yung family picture namin. Si tatay naman tiga-work. Tapos para makabili ng Travis para makapagbigyan ng masasarap na pagkain. Tapos si nanay naman nag-aalaga sa amin, naglalaba, pati nagluluto, naglilinis. Si Ate Beyonce naman tinutulungan po si nanay. Tapos tinutulungan po ako ng module. Tapos si Ate Shanti naman po, minsan po nagrararo kami, pati po nagmamodule. Tapos ako naman po, tigalagay ng tubig. Tapos inuutusan po. Pati po, tiga-ano po ng unan. Tapos ayun lang po. Bye! Ito po ang family. Ito po family picture namin. Family Siraon. Family Siraon. Bye-bye! Ito na po yung family stick namin. Si tatay, si nanay, si ate, Beyonce. Ito na po ate ko, si Ate Shanti. Ako po. Ito na po yung family stick namin. Nag-vlog, bakit? Hi guys, ba't di ka nasanay na hindi na ako nag-vlog? Sararating ko lang galing school, kinuha ko yung module ni Hailey Kong. Basa-basa pa yung book. Nagmotor lang ako kaya mabilis ako. Mahal kasi na pamasahe dito kung pupunta ka na school. 20 pesos mag-isa ka lang, balik ang 40. Kaya nagmotor na lang ako. Dito naman sa loob ng lugar namin, wala naman nang huli. Kaya okay lang. Yan. Mga kids, ito yung ano mo. Si Hailey ko, nagsusulat na ng module. Ayan. Sisiw na sa kanya yung ganyan. Ayaw niya ng mga binabakat. Pinagtsatsagaan ko lang na mas gusto niya yung sinusulat niya ng walang bakat-bakat. Kasi bilis niya, ganun-ganun siya. Oh. Ayan. Tapos kahapon gumawa kami ni Hailey ng popsicle. Ayan. Pinaliwanag niya yan. Binidyoan ko siya na pagpapaliwanag. Pakilala mo member of the family. Sabihin mo kung anong ano nila. Pakita mo sa kanila. Dali. Ito si tatay. Si tatay ang si nanay. Ito si tatay. Anong ginagawa ni tatay? Magwe-work. Pili Travis.
mabibigyan ng masasarap pagkain. Nanay, nagluluto, laba, naglilinis. Yan si si Tibiansi yan. Nasaan ka? Ito pala. Sila. Kasi Ate Biansi, tinuturuan ako sa module. Ay, wala sa Tishanti. Wala sa Tishanti. Tapos ito. Hindi, isa. Ba't wala? Hindi ko po alam. Wala, pinaglaruan nyo kasi. Iglag yung katanong. Bigla po lupad. Nilagay po dito. Nandito lang po yun. Balasa na siya. Ito. Diyan kayo katawan. Ayun ko nga po. Yung katawan. Si Ate Shanti naman. Tinuturuan ako ng module minsan. Kapatid naglalaro kami. And this is me. Hello. Ano ito ginagawa ni Hailey? Utusan. Nino, sino nag-uutos? Ate Biansi, Ate Shanti. Ikaw. Inuutusan kita? Ako naman. Binubuko mo si nanay, ah. Ano inuutos ko sa'yo? Wala. Oh. Ano inuutos ko sa'yo? Yung may inuutos ako sa'yo. Magsuklay ka ng buhok. Ano pa? Maglipit ang laman. Uy, yung ano mo. Kita-kita ka dito. So, Anak, nagugusot yung ano mo. Tigaluto. Pag nandito siya. Puro lang daw. Puro daw hotdog lang daw yung niluluto ng tatay. Manay egg daw, oh. Naman kayo na si nanay. Yung pag wala si tatay, tigalin po siya. Tapos, tigalin and yeah. Ito naman si ate. Ito yung pangalawang nanay o yung unang nanay. Hulaan niyo kung sino. Yung una, nanay o yung yung nanay-nanayan. Tiga-bunga nga sa amin. Lagot ka kay ate. Ito naman. Lagot ka kay ate. Para sa inyo naman yun, nak. Pag pinagbubungo nga kay ni ate. Kasi si Ate Biansi mas Sabihin niya, mabunga. Ate Biansi, papagbulin daw kami ni Ate Nay. Kasi bakit? May, Ano? nagbubulungan lang. Lalagay ng tubig. Ano? Kapatid, Kasi hindi kayo nagpapasaway. Si ate naman nasa tama naman yung pagsasaway ni ate. Si Hailey, tiga tanggal pagod ni nanay. Tiga dagdag pagod. Tiga hawak ng mimi ko. Ano, wala ka nang isip? Sarap, halikan eh. Ha? Dede ka? Tiga timpla ng dede ni nanay. Sarap ang gagila. Magsulat ka na doon. Kanina pa yan eh. Ano pag bulong ko yung kasama? Ganda mo. Ay, pag bulong ko Today is Friday. Hindi ako kasama sa family niyo. Friday, ano ngayon? 19. Kasali ko Bukas, magpapa-inject na lang vaccine si ate. Papa-inject na ng vaccine na inject. Papabaksin na si ate. Boxing. Vaccine si ate. Boxing. Kasi kailangan nila sa school. Pag magkakalit na kasi si ate, ano yun? Ano ba tag doon na? Pag papasok na sa school, pag nag face to face na, kailangan nila sa college. Next year may college na ako, guys. Niringan ako na ko eh. Siya na naghanap ng ano niya eh. Siya na gumagawa ng paraan para makapag-enroll. Pero kung nandito si tatay, yun. So yun guys, may na lang.
na po yung paborito ko. Meron po ako naglilinis po. Ito po naglilinis nasa bucket po. Ito po naglalaro po. Ito na po yung paborito kong damit. Ito naman paborito ko pong sopas. Tapos ito naman po paborito ko mga alaga. Dog, pusa. Tapos paborito ko din magsulat. Ito na po yung aking gawain. Mga favorites ko po. Bye! I-haul natin yung pasalubong ni Mima Jo. Ito. Mamon roll. Ito ang kain na tita. Ito. Ube. Ayan ang gusto ko rin. Ang sasarap na ito ah. Ube. 5 ube. Thank you, Mima Jo. Pinadala niya sa pamangking ko. Kasi natikman niya daw to, napakasarap, paborito niya. Kailangan daw matikman namin. Yan, bukas na natin kainin yan. Nalisag. Sa Baker's Pair. Ayan. Picturean natin. Pakadala natin kay Mima. Thank you, Mima Jo. Oh, ang daming ganito. Talagang bilang na bilang yung ano. Kay Hinay, kay Hailey, kay Ate Beyonce, sa akin. Na? Kay Nile. Oh, talagang bilang na bilang yan, guys. Sa akin. 2 anak ko kay Nile. Di ba? Parang pag may bisita. Thank you, ate. Nile! Asan na si Nile? Nasa taas po. Ay, ko na lang. Nile! Hala. Thank you, Mima. Thank you, Mima. Hailey. Padala mo. Masarap to. Hailey, ano sabi mo kay Mima? Thank you pa. Thank you, Mima. Sa pinadala mo. I love you.